again guys, it's me, John Angeles here and welcome back to another video. So guys, papakita ko sa inyo ngayon for this video yung mga binili ko na idadagdag ko for my vlog, for my vlogging equipments. Mali pala yung vlog, no? Dapat vlogging equipments. For this vlog, ito siya. Isang tripod na yung mahaba, yung malaki. Basta malaki to. Ito siya, yung isa. Gamit ko siya ngayon. Ay ko ngayon boy, yung isa doon. Tapos ito siya. Nabili ko siya sa nabili ko to sa 168 Mall. Ito, pang recording to. So magagamit ko siya next ng mga vlog ko. Magko-cover din kasi ako ng mga songs na gusto ko, yung mga in ngayon na songs. Bali magagamit ko sila. Wow! Ito yun. Pangatlo ito. Ito yung tripod talaga na inuna kong bilhin, yung Gorilla Pad. Ito yung unang-una kong ginamit. Ito yung una kong gamit. So, di ko lang alam kung magagamit ko pa siya mga next vlog siguro. Tapos meron pa. There's more. A few moments later. Yung mic ng ng pang-recording. Gusto yung ginagamit pang-recording. Tapos isang ring light. Kapakita natin kung gumagana yung ring light. Ito yung ring light. Ito yung charger ng ring light. Ito yung ring light na nabili ko. Bali, tsaka na ako bibili ng malaking ring light. Tapos gumagana naman siya, diba? Yan. May tatlong level kasi. Isa, yan. Medyo mahina. Pangalawa, medyo malakas. Yung pangatlo, yung pinakamalakas. Wow! Tapos kina-charge siya. Sina-charge lang to guys. Murang-mura lang to. Nabili ko ata siya ng magkano? 300 lang. So, yun yung pinakahihintay nating lahat. Ito na yung pinakahihintay nating lahat. Ang unboxing ng isa ko pang in-order from Shopee. So, hindi ko lang alam kung pwede siyang ibalik kung may defect o wala. Pero itatry naman natin siya. So, where is my phone? Ito yung phone ko. Bali, try natin yung binili ko ngayon. Unbox natin siya. Tingnan natin kung ano to. Ito yun, di ba? A few minutes later. Our mystery item for today is hindi rin makita. Oh, our mystery box. Oh, this is our mystery box. Matagal ko siyang hinahanap sa mga malls pero wala akong nakita. Nahanap ko siya sa Shopee. Nabili ko siya ng 1,000 plus lang guys. Wow! So tingnan natin. Yung box natin. Sana kompleto. Hindi ko ba alam kung paano ito. Oh! Bagong equipment! Bagong baby na naman! Paano masabi? Kailan kaya makakabili nun? Yung malaking. Oh! Oh! Ito siya. Ang ating MM1 boy mic. Dito ata sinasabi yung ring light, no? O yung mic. Oo, yung mic. Ito yung mic. Medyo mabuhok-buhok. Mabuhok-buhok yung mic natin. Ito ata yung Ito ba yung sa cellphone? Ito yung sa cellphone? Hindi nga. Ito ko din sa cellphone. Wait lang natin guys. Tingnan natin kung gumagana talaga siya. Kasi pag gumagana siya, kailangan magkaroon siya ng doon sa baba. Stolen from
can start to hurt. Low. Buksan mo mga electric fan boy kung gumagana to. Low. So binuksan namin yung electric fan. Mic check, mic check. Ito yung MM1 boya mic. Pakinggan natin. Kung tumalabas siya, kasi dapat nakaharang ng electric fan. Hello. Sabi nung sa natin yung electric fan. May ano ka rin tunog eh. Mic check. Ha? Ito yung MM1 boya mic. Nakano yung electric fan. Ito susubukan natin. Ito yung without mic. So bubuksan ko yung electric fan kung naririnig yung ano, mga ambience. Yung echo, yung mga kung maririnig yung mga unnecessary things. Yan, binuksan ko yung electric fan. Yan. Yun, tignan natin kung may naririnig po tayong unnecessary sound. Susubukan ko siya. As you can see, ito yung may mic na. Ito yung mismong may mic. So, wala na siyang naririnig na iba. So yun guys, hanggang dito na lang tong vlog na to at sana nag-enjoy kayo. I have my own equipments here. So guys, yung Boya mic, gumagana siya ng maayos. Tsaka thank you sa Shopee kasi legit pala sila talaga. Legit yung Shopee guys. Shop na rin kayo sa Shopee kasi murang-mura lahat ng equipments doon. Gumagana ng maayos, high quality. Proven ko na talaga siya ngayon kasi akala ko dati yung mga online sellers tsaka yung mga online yung mga ganitong app, yung mga katulad ng Shopee, akala ko dati marami nang scam doon. So napatunayan ko yun ngayon na hindi totoo yun. Yun ay legit, 100% legit yung Shopee guys. Kaya yung inorderan ko nito ng mic na to, makakakuha yun ng full review sa akin ng full star kasi ang galing, gumagana ng maayos yung mic at saka murang-mura lang siya. 1,000 plus lang siya, mga siguro 165 yung binayaran ko, 67 something ganyan, 69 ganyan. Murang-mura yung ano, yung mic. So guys, try nyo mag-shop sa Shopee kasi recommended siya ng lahat kasi walang duda, legit ang Shopee guys. So I'm John. Peace. I'm out.